channel. Welcome, Matt Adventure TV. So ngayon magagawa kami ng bitag dito sa gubat. First time namin na gawin ito mag-ama. So kasama ko nga pala aking anak si Melchizedek.
gagawa tayo ng mga tutungtungan na ilalagay natin doon sa, so gagamitin natin ito na kawayan ng buot. Sukatin natin. Yan, tamang datapos lang siya. Na po, bababa na po.
Pauwi na kami ngayon, mga aking anak. At titik na lang namin bukas yan. So guys, kung kayo ay bago pala sa aking YouTube channel at hilig nyo mga ganitong adventure, please subscribe and like and share para naman po kayo ay updated sa aking mga ginagawang video. So maraming salamat. Maraming salamat sa mga manonood at sa patuloy niyong pagsubaybay sa aking channel. Thank you and God bless sa lahat guys. Butis na naman. Ayan, pauwi na kami. Sa isang ibang araw na namin. Banana. Nit.